Samantala, landslide sa Villa Verde Road sa Malico, San Nicolas, Pangasinan, naitala dahil sa pag-uulan. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Magkasunod na nakapagtala ng landslide sa bahagi ng Sitio Dar-Awan at Sitio Colibong sa Villa Verde Road, Malico, San Nicolas dahil sa nararanasang kalat-kalat na pag-uulan sa lalawigan. Kahapon ng umaga, mabilis na naalis ng San Nicolas Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang tipak ng lupa na muling gumuho sa daan. Bago pa riyan, isang lane lamang ang passable sa mga motorista matapos ang naunang landslide sa naturang bahagi at agad nagsagawa ng clearing operation katuwang ang DPWH. Patuloy naman ang paalala ng tanggapan sa pag-iingat ng mga motorista na dumaraan sa Villa Verde Road sakaling maulit ang insidente ngayong patuloy ang pag-ulan na nararanasan sa lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM de Guban. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.